Ganap ng operational ang matagal nang inaasam na mobile land-based air defense missile system ng Pilipinas sa pamamagitan ng Spider Air Defense System ng Philippine Air Force. Bagamat kinapos ang nauna kong estimate sa dami ng mga missile firing units bawat battery, 10 na mga unit na bumubuo nito ay pabor pa rin sa Philippine Air Force ang pinakabago at pinakamoderno at kauna-unahang ground-based air defense system sa buong bansa. Mga kadepensa, samahan ninyo ako sa video na ito at tukuyin natin ang mga kumpirmadong mobile equipment na bumubuo sa bawat battery ng pinaka-latest na ground-based air defense system. Alamin din natin kung bakit personal kong nasabi na pabor sa PAF at sa Pilipinas ang Spider Air Defense System mula Israel. Pero bago tayo magsimula, shoutout sa mga kadepensa natin na sila Nick 90s Motovlog at Enigma Blue. Mabuhay kayo mga kadepensa! Isang buwan na ang nakakaraan ng personal na pangunahan ni Pangulong Marcos ang pagpapasinaya sa unang 2 battery ng pinakabagong ground-based air defense system para sa Philippine Air Force. Bagamat nasaksiyan sa programa ang mga mobile equipment na bumubuo bawat battery, ay higit na nabigyan ng klarong detalye sa pamamagitan ng audio-visual nang ipalabas ito. Ang ground-based air defense system ng PAF ay binubuo ng mga sumusunod: isang command and control unit, 3 missile firing unit na may tig-4 na canisterized missiles, isang missile supply vehicle, isang field service vehicle, Derby o iDerby medium range missiles. Ang command and control unit na kabilang sa battery na ito ay kasama ang radar sa 26.9 tons truck. Ito ay ibang variant kumpara sa nauna kong pagtaya dahil personal kong inasahan na ang front variant Spider MR ang offer sa Pilipinas at magkaibang truck ang mobile radar sa command and control unit. Ito ay papahapyawan natin sa gitnang bahagi ng video. Ang 3 missile firing unit ay armado ng 4 canisterized ready-to-fire missile. Ikukumpara ko din ito sa inasahan kong dami ng mga missile firing units bawat battery at dami ng mga canisterized missile bawat isa sa gitnang bahagi pa rin ng video. Samantala, ang missile supply vehicle naman ang responsable sa backup missiles na kayang magdala hanggang 8 units. Lahat ay may canisters. Loading at unloading ng mga canisters sa missile firing units ang isa pang trabaho nito. Sa kabilang banda, ang field service vehicle ay armado ng mga kinakailangang equipments para gawin ang field service maintenance. Ito ay itinuturing din na redundant sa dahilang maaaring pagkunan ito ng power supply ng lahat ng mga unit sa battery kung saan ito ay kabilang. Sa nakaraang joint acceptance and turnover ng PAF sa kanilang GBADS at C-295 ay tanging Derby o iDerby missile na maaaring standard variant lamang ang may mga available na litrato. Ngunit, ang Derby o iDerby missile na medium range variant ay naroon din at marahil hindi masyado napagtuunan ng pansin. Ang katatapos lang na 87th founding anniversary ng Armed Forces of the Philippines ay nasilayan ng publiko ang Derby o iDerby medium range missile kung saan kapansin-pansin ang booster nito. Ang kombinasyon ng iDerby standard at MR missile variant ang maaaring mga munitions ng SPADs ng PAF. Ano sa tingin mo, kadepensa? Maaari mong ilagay sa comment section ang iyong saloobin. Mga kadepensa, ako ay personal na umasa na ang front variant ng Rafael Advanced Defense System para sa Spider MR ang darating sa Pilipinas, kung saan ang isang battery ay binubuo ng mga sumusunod: isang command and control unit,
6 na missile firing unit, isang radar unit, isang missile supply vehicle, isang field service vehicle, Python 5 at IDER-B missiles plus booster. Ang inasahan ko noon ay magkaibang mobile trucks, ang command and control unit at radar unit. Ang dumating ay kasama ang radar unit sa command and control unit, katulad sa configuration ng Spider SR. Ang 6 na missile firing unit bawat battery, kung saan may 8 ready-to-fire canisterized missile ay inasahan ko rin. At hindi ito tumugba dahil 3 missile firing unit na may 4 na ready-to-fire canisterized missile ang setup ng bagong SPADS ng Pilipinas. Bago tayo magpatuloy ay isang mabilis lang na paghingi ng suporta mula sa inyo mga kadepensa. Ito ay sa pamamagitan ng iyong pag-subscribe, pag-like at lalong-lalo na sa pag-share sa ating video. Pagdating naman sa mga missiles ay lumalabas na Derby o IDER-B missile at IDER-B MR missile na may booster ang mga munitions kumpara sa advertised na Spider MR, kung saan ang Python 5 at IDER-B with boosters ang mga missiles para dito. Ang tatlong ito, sa unang tingin, ay mukhang lihado ang ating bansa sa bagong mobile land-based air defense missile system. Ngunit, maging ako ay nagkamali sa aking agam-agam at aking binalikan ang original acquisition plan para sa ground-based air defense system ng Philippine Air Force. Sa budget na 7 billion pesos noong 2018, ay nakalaan lamang ito para sa 2 batteries na medium-range ground-based air defense system at nakuha ng Philippine Air Force ang Spider Air Defense System ng Israelis Rafael Advanced Defense System Limited sa halagang higit kumulang 6.85 billion pesos na binubuo ng 3 batteries. Nakatipid na ang gobyerno, marami pang nabili na reliable system. Ipagpalagay na lang din natin mga kadepensa na kung 2 battery ang binili sa kaparehong halaga at may 6 na missile firing unit bawat battery at may 8 ready-to-fire canisterized missile naman bawat isa, ay higit na lamang pa rin ang nakuha ng Philippine Air Force ngayon. Bagamat mukhang kaunti ang 3 missile firing unit sa isang battery na may 4 na ready-to-fire canisterized missile bawat isa, ay kitang-kita naman ang lawak ng deployment coverage kumpara sa 2 battery. Ibig sabihin, may 3 deployment area sa magkakaparehong oras ang maaaring maging misyon kumpara sa 2. Hindi ba lamang mga kadepensa? Kung ang front variant na Spider MR ang napunta sa Pilipinas, ay tiyak na malakas ang kombinasyon ng hiwalay na command and control unit at radar unit, maging ang mga Python 5 at IDER-B missiles with booster para sa medium range configuration. Ngunit, mauuwi lang ulit ito sa 2 battery at 2 mission deployment lang ulit ang magagawa sa magkakaparehong oras kumpara sa 3. Ang configuration ng SPADS ng PAF ngayon na Combined Command and Control Unit at Radar ay compatible din para sa Derby o IDER-B standard at medium range missile na may 50 km maximum range. Bagamat hindi kasama ang Python 5 medium range missile na may booster, ay sapat na ang IDER-B MR sa pamamagitan ng range at lock on target after launch na bentahin nito kontra sa Python 5 na IR plus electro-optical imaging guidance. At bagamat hindi binahagi sa publiko ang specification ng radar na kasama sa Command and Control Unit, ay may pagkakatulad ito sa IAI-ELTA ELM-2138M na Multi-Mission Tactical Air Defense and C-RAM radar system, kung saan ito ay 3D active electronically scanned array. Idagdag pa natin ang Spider Air Defense System Simulator Training Center na kasama sa kontrata at pinasinayaan noong April 2022. Ito ay malaking tulong para sa kasanayan ng mga personnel, partikular sa 968th Air and Missile Defense Group ng Philippine Air Force, sa pinakabago at modernong platform kung saan
Ang huling battery ay inaasahang magiging active sa first quarter ng 2023. Kadepensa, maaaring may detalye akong hindi nabanggit at kung may alam ka, maaari mong idagdag sa comment section.